Baradong ilog naman po sa Pozorobio, Pangasinan na nagdudulot po ng pagbaha. Nilinisan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Nilinisan ang isang ilog sa barangay Batakil sa bayan ng Pozorobio, Pangasinan matapos itong mabara ng putik, damot iba pang naipong debris na nagdulot ng pagkipot ng daloy ng tubig at pagbaha sa lugar. Ayon sa mga residente at lokal na opisyal, unti-unti umanong napuno ang ilog ng mga naipong lupa at halaman na nagresulta sa pagbagal ng agos ng tubig lalo na sa tuwing malakas ang pag-ulan. Dahil dito, ilang bahagi ng komunidad ang nakaranas ng pagbaha na naging dahilan ng panawagan para sa agarang aksyon. Sa isinawang clearing operation, gumamit ng heavy equipment ang mga kinaukulan, katuwang ang barangay officials at mga voluntaryo para maalis ang bara at hukayin ang mga naipong putik at damo sa ilog. Kaugnay nito, patuloy ang pagtinutukoy ng mga lokal na opisyal ang pangmatagalang solusyon sa muling pagbara ng ilog lalo na ngayong tag-ulan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.